ibibigay ko sa'yo 3 dapat mong gawin kung hindi ka gustuhin. Una, pag hindi ka gustuhin, dapat syempre tanggapin mo. Kung ayaw niya sa'yo, huwag mong ipipilit ang sarili mo. Magkaroon naman ng dignidad. Pangalawa naman, pag di ka gustuhin, dapat marunong kang umatras. Umatras dapat ha. Hindi lahat ng laban kailangang tapusin. Minsan, ang tunay na tapang ay yung marunong umatras kapag alam mo namang wala ka talagang pag-asa. Pangatlo at panghuli, pag hindi ka gustuhin, dapat i-prioritize mo ang sarili mo, hindi ang feelings mo sa kanya. Kumbaga mahal, self-love. Kumbaga mahalin mo yung sarili mo. Bago love life, sarili muna. Buuin mo ang sarili mo, pagalingin mo yung sarili mo. Tapos kapag okay ka na, buo ka na, lumandi ka ulit. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.